Audio Jungle. Guys, welcome back to my YouTube channel. In today's video, gagawa tayo ng Dalgona coffee, which is isa sa pinaka-trending drinks ngayon na nakikita natin sa internet. So, gagawa natin ng ating version, ang coffee na ito, kung pwede ba talagang gawin sa bahay. And I'm going to show you how I make my version. And guys, ang kakailanganin natin sa paggawa ng Dalgona coffee is a bowl. I'm going to use a bowl, a whisker, a spoons of course for later, a glass for our final recipe. We're going to use coffee. I'm going to use this brand of coffee, pero any brand na prefer ninyo will do, and this is a granules. So I'm going to show you na kahit granules or powder pwede yan. And we're going to use some sugar and our milk. Yung milk natin nasa loob ng fridge kasi gusto natin na malamig siya mamaya. This one. Pero ibabalik ko muna siya. And some ice cubes pala. Kailangan din natin ng ice cubes. So, without any further ado, umpisahan na natin ang paggawa ng Dalgona coffee. Gagamit ako dito ng 1 1/2 teaspoon of coffee. Bali, 1 1/2 teaspoon of coffee kasi gusto ko medyo matapang yung kape ko. At saka medyo malaki yung lagayan ko kaya medyo maraming coffee din yung kailangan. And I'm going to put 1 teaspoon of sugar, only a teaspoon. Sa iba, yung ratio na nakikita ko is 1:1, but I'm going to use 1 1/2 of coffee, 1 teaspoon of sugar. You can add more if you prefer na sweet yung gagamitin ninyo. Hindi ko siya lalagyan ng maraming sugar kasi lalagyan ko mamaya siya ng toppings na matamis. Kaya hindi ko siya lalagyan ng maraming sugar para maiba naman. And then guys, we're gonna be using hot water. This is hot water only, not boiling water really. O yan. 1 1/2. Yan. I put 1 1/2 teaspoon of water. Hot water. Yan, nag-uumpisa na siya. Matunaw. And we're going to whisk this. Whisk lang ng whisk. Hanggang makuha natin yung consistency na gusto natin. Ito guys, kailangan talaga ng patience. Patience is a virtue. Kasi may consistency tayo na gustong i-achieve, kaya whisk pa more. Actually, you can use a hand mixer dito, yung machine. Kaya lang, I want to show you na pwede siyang gawin even wala tayong ganun. Kasi yung iba sa atin wala namang hand mixer. Kaya ganito yung paggawa ko. Actually, meron kami dyan. But I prefer this para makita nyo kung paano ba talaga. Yan. Hindi pa siya thick kasi kailangan natin yung hindi talaga nahuhulog yung ating yung parang gumagawa lang tayo ng icing. Stroke naman.
Dito lalabas yung kung gusto mo ng uminom ng masarap pag hihirapan mo. Ayan. Gigigil ako pa yun. Ayan. Fit na siya. Pero konti pa. Para yan yung consistency na gusto natin, hindi na nakukulog yung ating coffee mixture. Yan. So, it's ready! So guys, ito yung consistency na hinahanap natin. Para hindi na nakukulog yung coffee dun sa sa mixer natin. At sa whisker natin. Bali kumakapit siya. Yan. And now, our next step is our milk. I use fresh milk. Ayan. Pour lang natin. Oops! Just kasi lalagyan natin siya ng some ice cubes inside. Perfect na perfect to ngayong mainit ang panahon dyan sa Pinas. Yan. And then, we will scoop our coffee mixture at ilalagay natin sa taas niya. Yan. Ayan. And i-arrange lang natin siya ng konti sa taas. And here our malapit na matapos ang ating recipe na drink. Yan! Look at that, guys! Yan! Look at that! So, ito na siya. Hindi pa tapos. We're gonna put a toppings. I'm going to put some toppings on here. I'm gonna be putting vanilla ice cream on top of it. So guys, ito na yung ating final recipe, ang ating Dalgona coffee with vanilla on top. Nilagyan ko ng vanilla para may twist ng konti. Kaya konti lang yung nilagay ko kaninang sugar sa loob kasi gusto ko lagyan ng toppings para maiba naman siya. Bali, it's really, really nice. At saka, ang sarap ng may vanilla. Yung kick ng vanilla talagang maglalasahan mo ng konti. And guys, sana nag-enjoy kayo sa ating video today. And if you are, don't forget to like and share. And comment down below kung may mga katanungan kayo at gustong sabihin. And suggestions na rin. And kung
Kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe and click that notification bell para every time may bago tayong video ay manonotify kayo. And guys, that is all for today. Bless you all and stay at home. Stay